What's up mga kapadyak? So magandang araw po sa lahat. So ngayon, babike check po natin itong Trinx C782. Yan. Bounce. Unahin na natin dito sa may frame niya. So yung kanyang frame, alloy po siya. Made by 6061 alloy. Ayan. Then designed in Italy. Ayan. Then itong kulay na to is kulay gray, may neon green, tsaka sky blue. So halo-halo po yung kanyang logo sa Trinx. Ayan. Then sa head tube, so yung kanyang head tube is straight tube po siya. Ayan, 44. Then internal cabling. So ayan. Ito po yung housing ng shifter. Then dito banda meron po siyang sticker nakalagay Elite. Ayan. Then dito naman tayo sa kanyang stem. So yung kanyang stem made by Trinx, alloy na po siya. Pati na rin yung kanyang top cap made by Trinx. Then sa handlebar, so made by Trinx din po siya. 800mm po yung kanyang haba. Meron po siyang konting rise, tsaka konting back sweep. Yan. Then yung kanyang brake ay RSX na hydraulic brake. Ayan mga kapadyak. Then sa shifter, naka Shimano po siya na 8-speed. So Tourney po yan mga kapadyak. Then sa kabila naman, so yung kanyang shifter sa FD, so Shimano din po siya. Ayan, 3x. Then yung kanyang hand grip, so maganda naman rin yung kanyang hand grip, hindi madulas. Then dito tayo sa kanyang fork. So yung kanyang fork, coil type po siya with lockout na po siya. Yan. Then may nakalagay na sticker ng Trinx. Yan. Then sa kanyang gulong, so Kenda po yung kanyang gulong. Ayan. Then yung size ng kanyang gulong is 27 by 2.1. Then sa kanyang rim naman, so double wall alloy rim po siya. Ayan. Then sa spokes, so steel po yung kanyang spokes. Then pati itong hub, so steel pa po yan. Then ball bearing po yung nakalagay sa kanyang hub. So hindi pa po yan cell bearing. Sa rotor, so yung kanyang rotor is bolt type po siya, 6 bolt. 160mm po yung kanyang diameter. Then quick release na po siya. Then caliper RSX. Yan. Then dito naman tayo sa kanyang saddle. So yung kanyang saddle made by Trinx. So makapal po yung kanyang foam. So tingin ko nito is matibay naman din. Then yung kanyang seat post, so maganda na rin. Made by Trinx, size 27.2. Then yung kanyang pedal, so ayan po, plastic pedal po yan, ball bearing. Then dito naman tayo sa kanyang crank. So yung kanyang crank, pro wheel, yan, 3x po siya. Then alloy na po itong kanyang arm. Then dito naman sa kanyang FD, so yung kanyang FD, L2A po yung ginamit. So wala pong nalagay na logo, pero L2 po ito. Then dito naman tayo sa kanyang RD. So yung kanyang RD, Tourney po siya, 8 speed. Yan. Then
sa kanyang cog. So 8 speed po siya, 13T itong pinakamaliit, 32T itong pinakamalaki. So trade type pa po ito mga kapadyak. Ayan. Then ayan, may free na siya na side stand. So may built-in po siya na side stand. Ayan. So yan po mga kapadyak ang Trinx C782 or Conquest 782. So yan mga kapadyak, so sa mga gustong bumili nito, so visit lang po kayo sa Rob's Bike Shop. At sa mga gustong bumili at naghahanap po ng mga bike parts, bike accessories, so punta lang po kayo dito sa Rob's. Meron po kaming branch dito sa may Ecoland, sa may Tulip Drive. Then meron din po kaming branch doon sa Lanang. So katabi din po ng Tropica Hotel. Ayan. So yun lang mga kapadyak, yung ating quick bike check sa Trinx C782. So ride safe to all mga kapadyak.